halamudan. So, this is me, Casey. Consumption, whatever it is. So, ngayon, ituturo ko sa inyo paano mag-increase ng withdrawal limit using your BPI ATM MASTERCARD from 20,000 to 60,000 pesos. Everybody, watch, learn now! Paano natin papalakihin yung withdrawal limit natin from 20,000 to 60,000? Gamit lamang ang BPI ATM MASTERCARD. Ang pinakabagong card na meron ngayon sa BPI. So actually, as long as meron ka ng bagong card, you could even use that feature once you were enrolled in online banking. So first natin na requirement, bagong MasterCard. So pakita naman sa ating screen kung ano yung type na meron tayo. So dun yung madi-differentiate kung ano yung bago sa luma. So pinakabago is yung may logo na MasterCard. So yung pinakaiba niya, kung parang isip nyo kasi mukha siyang credit card, may CVV, may card number, may MasterCard na logo, and even sa likod. So yun yung mga features na bagong MasterCard niya. Next thing that you need to have is enrollment sa BPI online banking. So, dapat meron kang registered ka na, and then may username, password, at least meron ka na talagang total access sa online banking. So, kung wala pa, you could even check yung pinaka-first video that I have posted here at the channel. Ma-create mo na din yung mga makita mo yung balance or anything that you wanted to learn about BPI online banking. So, later on, magpuproceed pa tayo sa ibang features para matutunan at ma-share ko din sa inyo kung ano yung mga natututunan ko sa BPI. So, login na tayo. So, put in your username and the password. Siyempre, ito ay yung mga bagay na sensitibo. So, never ever share your username, password, and even don't save it from your web browsers, lalo kung pupunta kayo sa labas or sa mga com shop o sa bahay nyo, kahit sa laptop nyo or even phones. Don't ever save it. Instead, kung mayroong other way for you to remember it, do it much better. Kasi isang bagay na save mo lang siya. Although hindi mo talaga makalimutan kung nakasave doon, mas maganda pa rin yung hindi siya by system or by phone devices. Kasi lalo na ngayon, internet is very powerful. So, tinutulungan ko lang kayo paano mo secure yung mga sensitive informations that you have para maiwasan din yung mga unauthorized transactions natin. So, next. So, scroll down. Makikita nyo yung account maintenance. So, hindi tayo dyan pupunta. Pupunta tayo sa other services. Okay. Other services muna tayo, guys. Pagpunta natin sa other services, so, dyan yung makikita yung mga cards control. Click cards control. Pagkita nyo ng cards control, nakikita nyo dyan yung mga types ng card na meron kayo. So, ako kasi, so yan, medyo, syempre sensitive din ang card numbers, guys. Hindi siya basta-basta. Card numbers are being used to undergo transactions online. So, never ever give that to. Kaya, minsan, lalo na isi-save din yan sa mga online transactions, sa Google Play Store, mga ganyang bagay, payments. So, napaka-sensitive rather ng card numbers na yan. So, never ever give it, or if never ever save it. If possible, okay? Kung kailangan, iwag. Okay, tapos itong gagawin natin, makikita nyo, check nyo yung card number na gusto nyo or type or yung ATM mismo. Check nyo yung ATM mismo. Kung ito ba yung card na gusto nyo pag-withdrawhan ng greater than 20,000 pesos. Up to 60,000 limit lang tayo, okay, for a day. So, yun. Pindutin nyo lang siya. And then, pili kayo kung 20 up to 60 kung ano yung pipiliin nyo. And then, magkakaroon lang tayo dyan ng OTP. Yun yung one-time PIN. So, OTP will be sent to your updated contact number, guys. So, kung updated na kayo, at yun na talaga yung pinaka-number nyo, dun siya mapupunta. So, always also remember me. So, ang OTP is one-time PIN na siya yung mag-a-approve. Okay? Siya yung nag-override ng pinaka-transaction na ginagawa nyo sa account. So,
So, whatever it is, kapag na-aprobahan na through OTP, nagpo-proceed na siya on real time. So, after that OTP. So, never ever give that also, lalo na kami mga withdrawal transaction kayo, transfer of funds that you don't really authorize or may bigla na text sa inyo na pakisend po yung OTP na na-send sa inyo. Never ever do that. Or kahit kilala nyo, never also. Mas maganda kung kayo lang mismo yung nakakaalam or direct sa inyo yung transaction. Okay? So, ito naman, pagkatapos nun, yung check ko na lang ulit siya kung lumabas na ba yung 60,000 withdrawal limit. So, paano na nga ba yung process ngayon? 60,000 na siya. Paano natin siya withdrawin sa machine? Diba? Hindi naman siya buong 6,000 na lalabas dun, guys. Kasi, kapag sumabog yung pera dun sa, sa machine, sa withdrawal machine. Okay, ganito yun, guys. So, yung ATM card natin. ATM cards, within the day, maximum of withdrawal limits. Okay? Ilang beses ka mag-withdraw. Not the amount, okay? Clear tayo dun. So, 6 times lang siya. So, isipin nyo, 10,000? 10,000 ang pwede nyo withdrawin. So, kung mag-withdraw kayo sa ibang machine, syempre may charge yan, 150. Depende sa bank. Magkano yung, balance lang pala yun. So, kung sa ibang machine kayo mag-withdraw, most of the time 15 pesos. Kung hindi sa BPI machine, 15 pesos yung charge doon. So, yun yung tinuturok sa inyo, guys. Diba? Kaya, mas maganda kung as soon as possible, may mapupuntahan tayo na ATM machine na BPI, sa BPI machine tayo mag-withdraw. Kasi sayang din naman yung charge ng 15 pesos. Minsan nga lang, haba ng pila. Siyempre, I understand naman na you need to withdraw as soon as possible. Okay. So, yun guys, ingat-ingat lang tayo. So, yun nga, isa-isa lang. Tsaka, maiwasan din yung mga unauthorized withdrawals. Balik nyo agad kung hindi naman kailangan na laging 60,000. And then, yung sinutulo ko din sa inyo na pag-withdraw, 10 lang. Sana nakatulong ako sa inyo guys. Si Casey consummation ng buhay nyo. So, actually, diba? Kumakanta lang talaga ako minsan pero ngayon gusto ko lang mag-share ng mga natutunan ko kasi ang dami ng tawag dito gulo. Joke. Ang dami ng bagay na parang pwede nating masolusyonan agad na hindi tayo nai-istorbo. And, syempre, I want to share the convenience that I know sa ibang tao para hindi na sila mahirapan. Minsan, BPI to yun. Maraming salamat sa panonood ng video ko. Sa susunod ulit na BPI banking tutorial. So, yun. Susunod, abangan niyo po yung mga sunod ko pa ituturo. So, like, comment down kung ano man yung pwede ko pang i-adjust, guys, you know. So, abangan niyo po yung mga sunod ko video, mga kalokohan naman. Dahil yun naman talaga ako. For mga pang good vibes lang. Tsaka gusto kong ma-inform din ibang taong nanonood dito sa channel ko. Maraming salamat and goodbye, guys.